Hey guys! For this episode of Foodie Pinoy, magluluto tayo ng 3-ingredient Tocino recipe. Stay tuned! Ang ating first ingredient ay ang half kilo brown sugar. Make sure na walang langgam ang asukal. A few moments later. Second ingredient, 2 tablespoon rock salt. I-mix lang natin ito until well blended na ang ating dalawang ingredients. Ang third ingredient ay ang 1.5 kilo ng kasim. Nabili ko ito sa Monterey at pinahiwa ko na din ng maninipis. Sabihin nyo lang sa kanila na Tocino cut. Make sure na fully covered ng asukal ang ating pork. Tapos, cover and chill for 3 to 4 days. While waiting sa ating tocino, don't forget to subscribe to our channel at manood ng iba pa naming videos. Marami kaming easy to cook recipes na pwedeng niyong idagdag sa weekly menu nyo. After 3 days, ito na ang ating pork tocino. As you can see, ganito na ang itsura niya. Mapula-pula na ang meat dahil fully absorbed na ang sugar. Okay, frying time! Naglagay lang ako ng konting oil sa pan. Iprito natin ito in low-medium heat at huwag malakas ang apoy kasi baka masunog. Nung medyo mamula-mula na, hinati-hati ko yung tocino in bite-sized pieces para mas madaling kainin. Tada! Ito na ang ating tocino recipe. Sobrang galing gawin at syempre, walang unnecessary preservatives. Enjoy! Hey mga ka-foodie! Nagustuhan nyo ba ang recipe na ito? Let us know in the comment section below. Hit like if you enjoy this video. And don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest release namin. Until next time, this is Foodie Pinoy saying goodbye and it's a wrap! Flip.